lahat, isama po natin sa ating mga panalangin ang nagsipag-alay ng misa. Pasasalamat, Romero and Lolita Celso, Ed and Loli Valeroso, Miller and Maricar Limhoco, Rizalde and Imelda Stolas, Raul and Medicacho, Precious Farm, Recent Farm, Sunny and During David, Romy and Pasing Reyes, Danilo and Apo Aniway Bailon, Rafi and Cynthia Cruz, Linda Cruz, Casutomo and Digna Crohasi, Nene San Jose, Mike and Eloisa Mahed, June and Cynthia Sagum, Ira and Inigo Sagum, Petronila Monet Lirio Castro, Simon Lim Jr., Maria Teresa Blas and family, Almario and Sol Ramirez, Lucky and Erica Cruz, Anthony and Donna Liz Fardo, James Don and Tina David, Jason David, Merlin and Lisa David. Dory Puno Macalino, Hobert and Tess Urbeta, Elvira Gonzalez Ramos, Eden Gonzalez, Romarico and Joy Gonzalez, Michael and Amy Gonzalez Malana, Meli Reyes and family, Bong and Ben Taruk, Bonifacio and Catalina Leoni, Mike and Edna Sanguyo, Prime Group, June and Jen Tetanco, Karen Miranda Chan, Dada and Tam Beltran, Daisy Diaz, Marites de la Cruz, Kabigting Sisters, para sa paggaling, Barry Garcia, Flor Eugenio, Alex de la Cruz, Leti Calma, Rosalina Puno, Norma Balatbat, Erasmo Manango, at Flor Eugenio. At para sa kaluwalhatian ng kaluluwan na Raymart, Ingracia, at Apolinario. At para rin sa pasasalamat ng Ortigera, Nando and Pitts Nati family, at para sa pasasalamat sa kaarawan ni Marisa Sulit. Salamat po. Magandang gabi po sa lahat. Inaanyahan po ang lahat na tumayo.
to take each moment and live each moment in peace eternally. Let there be peace on earth and let it begin with me. Gloria in excelsis Deo. Palampakan po natin ang Panginoong isinilang sa atin. Noong naanak Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama, walhati sa Diyos, walhati sa Diyos, kaitasan. Walhati sa Diyos, walhati sa Diyos, sa kaitasan. Amen.
Diyos, alhati sa Diyos sa kaligtasan. Sa Diyos sa manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinasikat mo sa gabing ito ang sinag ng iyong liwanag na totoo. Pasikatin mo sa amin ang iyong liwanag sa kalangitan, na ngayon aming pinatutuloy sa aming pamumuhay sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Nakatanaw ng isang malaking liwanag ang bayang Malaon nang nasa kadiliman. Namanaag na ang liwanag sa mga taong namumuhay sa lupaing balot ng dilim. Iyong pinasigla ang kanilang pagdiriwang. Dinagdagan mo ang kanilang tuwa, tulad ng mga tao sa panahon ng anihan, tulad ng mga taong naghahati ng nasamsam na kayamanan. Nilupig mo ang bansang umalipin sa iyong bayan, tulad ng pagkalupig sa hukbo ng Madian. Binali mo ang paghambalos ng makapagpahirap sa kanila, sapagkat ang panyapak ng mga mandirigma ang lahat ng kasuotang tigmak sa dugo at susunugin, sapagkat ipinanganak para sa atin ng isang sanggol na lalaki. Ibinigay ang isang anak sa atin, at siya ang mamamahala sa atin. Siya ang kahangahangang tagapayo, ang makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, ang prinsipe ng kapayapaan. Malawak na kapangyarihan at walang hanggang kapayapaan ang ipagkakaloob sa trono ni David at sa kanyang paghahari upang matatag ito at mapapanatilihin sa katarungan at katwiran, ngayon at magpakailanman. Isasagawa ito ng makapangyarihang Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa ati sumilang ngayon, manunubos Kristong poon. Sa ati sumilang ngayon, manunubos Kristong poon. Purihin ang Panginoon, awitan ng bagong awit. Ang poon ay papurihan nitong lahat sa daigdig. Sa ati sumilang ngayon, manunubos Kristong poon. Awitan ng Panginoon, ngalan niya ay purihin. Araw-araw ang ginawang pagliligtas ay banggitin, kahit sa ay ipahayag na ang poon ay dakila. Sa madla ay ipahayag ang dakila niyang gawa. Sa ati sumilang ngayon, manunubos Kristong poon. Lupa't langit ay nagsaya, umugong ang kalaliman. Lahat kayo na nilikhang nasa tubig ay magdiwang. Ang bukirin at ang lahat ng naroon ay sumigaw. Pati mga punong kahoy sa galak ay nag-awitan. Sa ati sumilang ngayon, manunubos Kristong poon. Ang poon ay pupurihin pagkat siya ay daratal. Paririto sa daigdig upang lahat ay hatulan. Tapat siya kung humatol at lahat ay pantay-pantay. Sa ati sumilang ngayon, manunubos Kristong poon. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo kay Tito. Pinakamamahal kong kapatid, inihayag ng Diyos ang kanyang kagandahang loob na nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. Ito ang siyang umaakay sa atin upang talikdan ang likong pamumuhay at damdaming makalaman. Kaya't makapamumuhay tayo ngayon ng maayos, matuwid at karapat-dapat sa Diyos. Samantalang hinihintay natin ng ating inaasahan, ang dakilang araw ng pagpapahayag sa ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Sa gitna ng kanyang kaningningan, ibinigay niya ang kanyang sarili
upang iligtas tayo sa lahat ng kalikuan at linisin para maging kanyang bayan na nakatalagang gumawa ng mabuti. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahon yun, iniutos ng Emperador Augusto na magpatala ang lahat ng manasasakupan ng imperyo ng Roma. Ang unang pagpapatalang ito ay ginawa ng si Serenio, ang gobernador ng Syria, kaya't umuwi ang bawat isa sa sariling bayan upang magpatala. Mula Nazaret, Galilea, si Jose pumunta sa Bethlehem, Judea, ang bayang sinilangan ni Haring David, sapagkat siya'y mula sa angkan at lahi ni David. Kasama niyang umuwi upang magpatala rin si Maria na kanyang magiging asawa na nooy kagampan. Samantalang naroon sila, dumating ang oras ng panganganak ni Maria at isinilang niya ang kanyang panganay at ito'y lalaki. Binalot niya ng lampi ng sanggol at inihiga sa isang sabsaban sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Sa lupain ding yaon ay may mga pastol na nasa parang nagpupuyat sa pagbabantay ng kanilang mga tupa. Biglang lumitaw sa harapan nila ang isang anghel ng Panginoon at lumaganap sa paligid nila ang nakakasilaw na kaningningan ng Panginoon. Natakot sila ng gayon na lamang, ngunit sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot, ako'y may dalang mabuting balita para sa inyo na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao. Sapagkat isinilang ngayon sa bayan ni David ang inyong tagapagligtas, ang Kristong Panginoon. Ito ang palatandaan. Matatagpuan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa sabsaban. Biglang lumitaw sa tabi ng anghel ang isang malaking hukbo ng kalangitan na nagpupuri sa Diyos. Gloria in excelsis Deo, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya." Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Good evening once again to all of you. Magandang gabi po at Merry Christmas. Pakigreet niyo po yung katabi niyo na Merry Christmas. Merry Christmas po. I would like to thank ang ating pong susunod na Hermano Mayor at Hermana Mayor sa ating kapistahan, kasama ang kanilang mga pamilya na nanguna sa pagsisindi ng kandila. Si Boss Ray Bailon, happy birthday boss, 10 ng kanyang may bahay at pamilya, mga anak. At Eloida, 10 ng kanyang asawa at kanyang mga anak. Palakpakan po natin sila. Sila po ang ating susunod na hermano at hermana sa ating kapistahan. Anyway, meron pong kanta ngayong Advent, ngayong simbang gabi, meron tayong kanta na Kapampangan. Sabi nung kanta, yung pong nakakaintindi ng Kapampangan sa inyo, "Simbambengi, malamabengi." Kakanta na naman ako, Ate Lorenza. "Simbambengi, malamabengi, ing malama Diyos kalapit ng kalapit king tao.
ing malama Diyos kalapit ng kalapit king tao. Ibig sabihin, the good God, ang mabuting Diyos, ang banal na Diyos ay malapit na malapit na malapit na sa tao. Ang mabuting Diyos ay malapit na malapit na malapit na sa tao. This is Christmas. Ito ang Pasko. Inilapit ng Diyos ang kanyang sarili sa tao. Ito ang Pasko. Inilapit ng Diyos ang kanyang sarili, ibinaba ng Diyos ang kanyang sarili para sa sangkatauhan. Bakit? Dahil maraming pagkakataon na ang tao ay tumalikod sa Diyos. Even historically, sa panahon ng ating Panginoong Jesucristo, nang isilang ating Panginoong Jesucristo, makikita natin ang historical setting. They are not only under the Roman Empire, but kalat ang kasalanan, kalat ang hindi magandang gawain sa lipunan nila. Lubog sila sa kasalanan. And so, Jesus was born para ilapit muli ang Diyos sa tao. Mind you, ang Diyos ang siyang lumapit sa tao. And God did this for His love for us. Bakit nilalapit ng Diyos? Bakit nilapit ng Diyos ang sarili niya sa tao? One, dahil ang tao ay lumayo sa Diyos. Even in the Old Testament, nakita natin na ang tao ang tumalikod sa Diyos. Nakita natin na ang tao ang lumalayo. Ang tao ang lumalayo at lalayo pa sa Diyos. At lumalayo pa sa Diyos. Bakit? Whenever we sin, whenever we do bad things, whenever we fail, whenever we succumb to our own weaknesses, tayo ay lumalayo ng palayo sa Diyos. Whenever we fail to love, whenever we are bound by pride, lumalayo tayo sa Diyos. Nandito si Kristo. Ipinanganak si Kristo. Nandito ang Pasko. It reminds us, Christmas reminds us that there is a God, merong Diyos na naglapit ng sarili niya sa tao na naglayo naman ng sarili niya sa Diyos. At ginawa ito ng Diyos, at ginagawa ito ng Diyos, at gagawin pa ito ng Diyos dahil sa pag-ibig niya sa tao. Amen. Pangalawa, bakit nilapit ng Diyos ang sarili niya sa tao? Kasi ang tao ay tumalikod sa Diyos at humarap sa kadiliman. In the first reading, in the book of the prophet Isaiah, makita natin ang sabi niya, nakatanaw ng isang malaking liwanag, ang bayang malaon ng nasa kadiliman. Namanaag na ang liwanag sa mga taong namumuhay sa lupaing balot ng kadiliman. Mga mamamayang namumuhay sa lupaing balot ng kadiliman. Those people who live in darkness. And why do we live in darkness? When do we live in darkness? We live in darkness whenever we turn away from God and whenever we sin. That is why ang kaligtasan na dala ni Kristo ay hindi political messianism. Hindi kaligtasan politikal. Ang kaligtasan na dala ni Kristo ay kaligtasan ng ating kaluluwa mula sa kasalanan. Mula sa kasalanan. And so, tayo, may mga pagkakataon na tayo ay nasa kadiliman. Kanina po, nakita natin, that's very symbolical of what we did a while ago. Yung pagsisindi natin ng kandila, it's very symbolical. Who is the light of the nations? Sino ang liwanag ng lahat? Ang ipinanganak noong unang Pasko, ang liwanag ng lahat. And so, what do? We bring the light of Christ.
we don't only bring the light of Christ, but we share the light of Christ nang magliwanag ang bawat isa sa atin, magliwanag ang ating pagkatao, magliwanag ang ating mga buhay. Pangatlo, nilapit ng Diyos ang sarili niya sa atin. Bakit? Kasi hindi na tayo nakakita ng kabutihan sa atin. Even during the time of Jesus, whenever we sinned, tayo ay hindi na nakakakita ng kabutihan sa ating sarili. You know, this is very pitiful with people who have been addicted to substance, to drugs, sa alak. Yung mga tao na feeling nila lubog na sila sa bisyo, lubog na sila sa kasalanan, lubog na sila sa kasamaan. Bakit? Ang nakakalungkot, hindi na sila nakakakita ng kabutihan sa kanilang mismong sarili. Then, paano mo sila expect na makakita ng kabutihan sa iba kung sa mismong sarili nila ay hindi sila makakita ng kabutihan? Then what do? Magnanakaw? What do? Papatay? Gagawa ng masama? Bakit? Kasi hindi na sila nakakita ng kabutihan sa sarili nila. But then again, the birth of Christ, ang paglapit ng Diyos sa atin, tinatawagan tayo para tingnan muli ang ating mga sarili. Tingnan hindi ang ating mga pagkakamali. Dahil ang Diyos na isinilang ay hindi tumingin at tumitingin sa ating pagkakamali. I mean to say, hindi niya hina-highlight ang ating pagkakamali. Ano ang hina-highlight ng Diyos na isinilang sa atin? The God that was born among us highlights our goodness, ang kabutihan natin. Kaya dapat tayo ay makakita ng ating kabutihan sa ating mga puso at ating kalooban. Saint Paul, in his letter to Titus in the second reading, would tell us, ang sabi niya, ibinigay niya ang kanyang sarili upang iligtas tayo sa lahat ng kalikuan at linisin para maging kanyang bayan na nakatalagang gumawa ng mabuti. Inihayag ng Diyos ang kanyang kagandahang loob sa lahat. Linisin para maging kanyang bayan na nakatalagang gumawa ng mabuti. At makakagawa tayo ng mabuti kung tutuklasin natin muli ang kabutihan ng ating pagkatao, ang kabutihan ng ating mga puso. The birth of Christ, Christmas tells us that we are not bad. Christmas tells us that we are not evil. Christmas tells us that there is a God who sees the goodness in each one of us. Kaya nga, inilalapit niya ang sarili niya sa atin para makita natin, inilalapit niya ang liwanag niya sa atin para makita natin ang kabutihan ng bawat isa sa atin. At kapag nakita natin at natuklasan natin ang ating sariling kabutihan, makikita natin, doon natin makikita ang kabutihan ng ating kapwa-tao. My dear friends, this is Christmas. Inilapit ng Diyos ang sarili niya sa atin para magliwanag ang ating mga puso, para maliwanag na makita natin sa ating mga sarili that we are good, that there is something good in us. And Christmas affirms that. Isn't it? Makita po natin, kahit yung boss mo na masungit, pagdating ng Pasko, nagiging mabait sa'yo, binibigyan ka ng bonus. Kahit yung manager mo na mataray, pagdating ng Christmas party, magiging-party yan, magiging-kain yan, kakain yan katabi mo, magiging-table yan sa'yo. Kahit magkaaway, nagkakabati kapag Pasko. Kahit militar at rebelde, may ceasefire. Ngayon lang kay Duterte nawala.
na walang ceasefire pag Pasko. Usually po, traditionally, may ceasefire ang mga rebelde at mga sundalo kapag Pasko. Why? Kasi ang ipinanganak, ang ipinagdiriwang natin ay nakakita, ay nag-highlight ng kabutihan ng bawat isa sa atin. Naway ngayong Pasko at sa bawat oras o sa bawat araw ng buhay natin, tunay na makita natin, tunay na maranasan natin, tunay na matuklasan natin ang kabutihan ng ating mga puso, ng ating mga kalooban, ng ating pagkatao. Dahil isinilang si Kristo para gawing mabuti ang bawat isa sa atin. Amen? Amen. Isang mabuti, maliwanag, mapagpala, at ligtas na Pasko po sa ating lahat. Merry Christmas. Sumasampalataya ako sa Diyos amang mga pangyarihan sa lahat. Tayong lahat po na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristong Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Magsiluhod pong lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinanganak sa plato. Ipinako sa krus na matay nilibing, Nanawag sa kinaroroonan ng mga yumao. nang may katlong araw na buhay na muli, umakyat sa langit, naluklok naluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa nangabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng muli mamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, ang aming liwanag, dinggin mo kami. Isama po natin sa ating panalangin ang kalulatian ng kaluluwa ni Roberto. Para sa aming Santo Papa Francisco, sa aming obispo, mga pari, diakono, religyoso at religyosa, matutunan nawa nila ang pagpapakumbaba ni Jesus tungo sa buong pusong paglilingkod. Manalangin tayo. Panginoong aming liwanag, dinggin mo kami. Para sa mga pinuno ng lahat ng mga bansa, mapukaw nawa sila ng liwanag, hatid ng pagsilang ni Jesus upang ang kapayapaan ay tunay na manaig sa lahat. Gayon din sa aming mga puso, tahanan at pamayanan. Manalangin tayo. Panginoong aming liwanag, dinggin mo kami. Para sa mga mahal namin sa buhay na hindi namin makakapiling sa Paskong ito, lalong-lalo na ang mga doktor at nurse sa ospital at mga OFWs, madama nawa nila ang pag-iingat at kagalakang hatid ni Jesus. Manalangin tayo. Panginoon aming liwanag, dinggin mo kami. Para sa mga mahihirap, mga mababang loob, at mga itinakwil ng lipunan, sikapin nawa naming tularan ang ginawa mong paglingap sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon aming liwanag, dinggin mo kami. Para sa mga namayapan naming kapatid, tuluyan nawa silang lumigaya sa piling ng poong mahal. Manalangin tayo. Panginoon aming liwanag, dinggin mo kami. Sa katahimikan ng ating puso't kalooban, natin pong ipanalangin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamagitan ng mga ito ay mapuspos kami ng inyong biyaya at tunay na isilang ang aming Panginoon sa bawat isa sa amin. Sa ngalan ni Jesus na isinilang sa amin. Amen. Amen.
Angels may have heard and are sweetly singing o'er the plains, and the mountains sing and laugh, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? What the gladsome tidings be, which inspire your heavenly song? Gloria in excelsis Deo. Excelsis Deo. To Bethlehem and sing, hymns where the angels sing. Come adore on in excelsis Deo. In excelsis Manalangin tayo. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang mga pag-aayin ngayong Pasko ng pagsilang sa pagpapalitan ng iyong kaloob at aming handog. Ang anak mong umako sa aming kaabaan ay siyang nawang magparangal sa amin at magtampok bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sunayin niyo ang Panginoon. at sumayin niyo, Itaasin niyo yung puso't diwa. inasa namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ng marapat na kaya aming pasalamatan sa pamamagitan ng Kristo na aming Panginoon. Anak mong di naiba sa amin ay siyang pumawi sa dilim. Kaya ngayon ikaw ang aming nabanaagan ng anak mong di naiba sa iyo ay siyang isang salita mo. Sa katauhan niya ang iyong sarili aming nakikita. Sa pamagitan niya ang iyong pag-ibig ay kahali-halina. Kahit ikaw ay lingid sa maming mga mata. Kaya kaisa ng mga ngayon nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang umpay sa kalangitan. Kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Dominus Deus Sabaoth. Hosanna, Hosanna,
Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri. Pinaghati niyon. Inibot sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan ay nawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yun sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Si Cristo ay gunitahin, sa sarili ay inihain, bilang pagkain inumi, pinagsasatuhan natin, hanggang sa siya'y Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muli pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis sa kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mapuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at posisin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Pasiano na aming Emerito at ng Tanang Kaparian na lahat ng mga anak mo tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pangindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Bireng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
isang pamilya, tumawag tayo sa Diyos, sa Ama, sa turo ni Jesus na isinilang sa atin. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpaasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayin niyo rin. Magbigayin po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos. Ang Diyos ay sinilang sa atin. Ang Diyos ay inalapit ang kanyang sarili, ang kanyang pagka-Diyos sa ating katauhan. Mapalad tayo, tayong tumatanggap sa Panginoon, hindi ako karapat dapat ang magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito
at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo, Amen. with the body and blood of Christ, who is the life of everlasting. Greeters sa harap. Greeters. Awit ang mga anghel sa langit, walhati sa Diyos, sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan tayo. Sanctus Deo. Munting sanggol, kalong-kalong ng iyong ina. Munting sanggol, may ningning ang iyong mga mata.
Before the final prayer, concluding prayer and final blessing, once again, I would like to thank everyone who have participated in the masses for this Christmas. Bukas may isang misa po tayo ng 10 o'clock. Bukas po ay ang misa natin for the Christmas Day Mass is also at 10 a.m. After this Mass, there will be a midnight Mass at 10 p.m. At bukas po, sa ating Christmas Day Mass is at 10 a.m. Nagpapasalamat po tayo sa lahat ng nakiisa, ang pamilya ni Pong Meli Reyes naggalay para sa ating pong mga kapatid na ipamimigay natin. Ganun din po, nagpapasalamat tayo sa ating mga liturgical servers, sa ating mga greeters and collectors. Ganun din po sa ating mga galak at sa ating mga barangay na tumulong sa atin. EMDC, Comlec, Choir, KBS. Maraming salamat po, Ma'am B, for the liturgy and ating mga pastoral council sa pamuno ni Ate Cynthia Sagum. Palakpan po natin sila. And of course, I would like to thank ang ating pong mga susunod na hermanos at hermano mayor at hermana mayor sa ating piyesta. Si Ginoong Ray Bailon, 10 ng kanyang pamilya, at Ginang Loida Cruz, 10 ng kanyang pamilya. Palakpakan po natin sila. Thank you. We shall be blessing the bambinos, yung pong may dala ng bambino sa inyo. Pumunta po sa harapan with social distancing. Asharets, paki-assist. Yung baby Jesus po. Pong Mele, maragul na yun. Malaki na siya. Sige. Since wala po tayong pahalik ngayon, so yung sa ating mga kanya-kanyang pamilya na lang. Sige po. Our helps in the name of the Lord who made the heavens and the earth. The Lord be with you. God, our loving Father, the source of all blessing and sanctifies all things. We ask you to bless these images of your Son, the newborn King, and the child Jesus. May they become living symbol of your love for us and of Christ who is born among us, who sees in us the goodness in each one of us. Let these images enlighten our homes and our families with joy, gladness, peace, and prosperity. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Salamat. Pagkatapos po ng misa, ipamamahagi ng pamilyang nag-alay ang mga goods para po sa mga pamilyang beneficiaries nito. Thank you. Magsitayo pong lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagdiriwang namin ng maligayang Pasko, pagandapatin mong kami makasalo sa pamumuhay ng anak mong kalugod-lugod sa iyo, bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Para sa maringal na pagbabasbas. Ang Diyos na humawi sa kadiliman noong magkatawang-tawang ang kanyang mahal at nagdulot ng liwanag sa banal na gabing ito, pakundangan sa kanyang pagsilang ay siya nawang magpataboy na sa dilim ng kasamaan at magpaningning sa liwanag ng kabutihan sa inyong kalooban ngayon at magpasawalang hanggan.
Ang Diyos na nagsugo ng anghel para ihatid ang magandang balita ay siya nawang pumuspos sa inyo ng tuwa para maihatid sa tanan ang kanyang mabuting balita ngayon at magpasawalang hanggan. Ang Diyos na nagugnay ng lupa sa kalangitan ay siya nawang pumuspos sa inyo sa kapayapaan at kaluguran bilang mga katambal ng nasa langit iyang sambayanan ngayon at magpasawalang hanggan. Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Ang misa natin ay alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Merry Christmas po sa inyo. Yung pong mga bibigyan po ng regalo, puting handog, nanggaling po sa pamilya ni Ginang Meli Reyes. Maaari po tayong pumila. Ito na po yung nasa simbahan.